Oh, guwit na ako ha. Walang daan to ha. Oh, yan o. Ano, makakaya nyo. Gutom na ako ah. Parang gusto kong marilo. Hindi, walang daan yun ha. Sakto. Tatansin eh. Ganda na ako. Tapos, lapag nyo lang dyan. Sakto yan ha. Ito yan ha. Ito yan. Hey. Hindi ko kayo din daya dyan. O, sabay-sabay ha. Oh, walang daya dyan sana ha. Buhit ha. No. Apply, guys. Ha? Ulangan tiya! Inang yan. Inang yan. Kaya mo yan. Ako kayo. Tangin nyo ha. Ako dyan. Kaya nyo ha. Labas mo yan ako. Baka na dito eh. Hindi. Hindi. Gago na talaga. Ako dyan. Sa akin, nandito na. Ako dyan ha. Baka si Buk na yung nagkuha. Hoy! Kaya namin. Ikaw no? Uy, wala. Ay, kumausap dito. Babalik tayo namin ha. Uy, wala. Bakit ah? Bakit ka ha? Oh, sige ha. Sige nga. Hawakan mo ang tenga niya. Hawakan mo ang tenga. Laki-laki ng ulo mo para kasi. Baka ulo niyan. Baka ulo. Baka bulbul yung utak mo eh. Mabuking gago ka. Gago mo. Sino? Saka mo. Subukan mo sa papa mo! Mag-main tayo. Mag-super tayo sa kulino. Ano? Subukan tayo sa tubig? Ha? Ano mo yun? Ano? Papalag-palag ka? Ha? Tubig ako! Ano? Tangina mo ka. Tubig! Ha? Ano? Ano? Ano mo? Tayo ka! Uy, walang lawat tol! Lobo pala be! Ano mo? Ito! Ano mo mama mo? Tangina mo, ba't nakadami mo nanay mo ha? Ha? Bakit ang mama mo? Ha? Nadami mo na yan. Doon eh! Mawatan, nadami ang nanay ko! Saan kayong batang yun? Hoy, Tobe! Diyan yung mama mo. Diyan yung nanay mo. Hindi mo lang. Diyan yung ulo niya. Wala mo lang ano. Ano mo? Ikaw, kanina ako pa, pinatasahin kita. Hindi kasi ate Marites yung kasi kumuha ng ano eh, dos yun eh. Kumuha yung dos Oo, eh. ginawa kayo. Mag-iuwi kayo. Mag-iuwi kayo. Umuwi ka na, Tobe. Hindi, pera ko eh. Mag-iuwi na kayo. Mag-iuwi na kayo. Big